Hi mga mami and daddy, welcome po sa channel ko. Isa ka po ba sa may dinamdam na sakit at walang budget para pang hospital or pambili ng gamot? Huwag ka na po mag-worry kasi may sagot na dyan. Ikat, samahan mo ko para malaman ang benepisyong bulaklak na ito. Oo, tama, bulaklak. Bulaklak ng papaya. Yes, napakagandang benepisyong papayang na to. Di lang po sa dengue at diabetes to kakalunas. Kung di, pati lagnat. Wow, napaka-wow. Di na tayo worry mga mami kasi may sagot na. Napaka-benepisyong dahon na to or bulaklak na ito. Madali lang hanapin to. Kumon ng kasing bulaklak na to or papaya. Makikita mo lang yung bulaklak na yan sa lalaki na papaya na walang bunga ay may purong may bulaklak. Kasi na-try na namin to. Oo nga, naka-try na nga kami at ang ganda-ganda. Totoo nga. Gamot po talaga siya. Yung anak ko kasi ay nangipin kaya nilagnat. I-try ko to. Wow, nakapakaganda. Mabisa nga. Kaya, di na ako makik-shellfish. Kasi, ibabahagi ko sa inyo at para makatulong din ito sa inyo para malunasan ang mga nararamdaman yung sakit. At madali lang ito mga mari at pare. Pagproseso nito, kuha ka lang ng dahon o bulaklak na yan. At depende sa anong proseso ng gusto mo. Hindi rin yan na pakuluan. Then, na lagay sa baso at lagyan ng tubig. Yan na yun ang iniinumin nyo. At hugasan nyo na maigi para makuha yung mga mga corbio yun na punta sa mga bulaklak na yan. Please, hindi ka magsisi kasi ang ganda-ganda nitong benepisyo. Ganda rin ito sa mga diabetes kasi nagbibigay ito ng lunas sa mga tataas na mga sugar. Hindi na po tayo mag-worry kasi hindi naman tayo yaman para bili ng mga gamot na maintenance natin. Kaya may mga sagot na herbal. Ito na mga mamshi. Huwag ka nang paligoy-ligoy pa. Gawin mo tong proseso na ito. Kasi nakakalunas nga to. Please like, subscribe, and get notification para update sa any video.